Dahil wala tayong ove, ang gagawin ko na lang is yung sweet potato. Tapos nilagyan ko siya ng 2 tablespoon ng na condensed milk. Then halo-halo natin, and I put OV flavor from other country. So, ayan mga friendship, lagyan din natin ng 2 tablespoon na OV flavor. So, paghalo-haloin lang natin ang mixture, then iset aside natin ang OV mixture. Ito yung graham biscuit, dalawang balot ang gagawin natin. Tapos ilagay lang sa sa plastic zipper bag, then i-smash natin hanggang madurog. I-crush natin siya. Ayan na guys, na-crush natin siya. Tapos na. Ayun. So ito guys, i-ano natin dito yung graham na tinabtad. Ito guys, i-ano natin dito yung graham na inano ko pinulbos. Tapos 30 grams of butter, ihalo lang siya. Ihalo lang yung 30 grams butter. Daming butter. So, i-ano natin hanggang malagyan sila ng butter. Ayan. Ano lang natin na lahat sila malagyan ng butter. 200 grams ng cheese cream. 100 ml ng whipping cream. 1/2 cup ng white sugar. 2 eggs. Tsaka 1 tablespoon na cornstarch. So, i-mix natin well. So, i-hand mixer na natin, mga friendship. Kung very smooth na ang ating cream cheese, ilagay natin ang whipping cream sa loob nito. I-add additional. So, i-ano ulit natin na i-blend sila.
natin itong 1/2 cup of sugar. Tapos ilagay natin itong eggs. Hirap guys nang ikaw yung taga-bake, but I'm happy. So ayan guys, i-ano na ayaw talaga matanggal. Dumidikit talaga sila. Yan. So ayan. Yan guys. Gamitan na natin sila ng mano-mano. Ayan, para very ano siya. Maganda yung pagka-mixed niya. Naman mga friendship, ihalo natin ang 1 tablespoon na cornstarch dito. Ayan. Basta ihalo lang natin ang ihalo para ma-dissolve lahat yung yung cornstarch. Tapos ready na siyang ilagay doon sa inanuhan natin ng anong tawag nito? Yung mga yung kanina na ano ba yan? Graham crackers. Anyway guys, dalawa ang gagawin ko dito, Graham crackers at saka yung Oreo. So ito naman yung Graham crackers, ang gagawin ko is ube. Sweet potato ube cheesecake. Kaya this is very nice na na sana magustuhan nyo itong gagawin ko na experiment. So ayan na, nahalo na natin lahat sila guys. Kukuha tayo ng ilang tablespoon para naman panghalo doon sa may gagawin kasi, ilalagay natin as toppings or design sa ating anong tawag niyan? Sa ating OB. Hindi ko maano. So, yan, hayaan lang muna natin siya na maano. Guys, ang gagawin natin is talagang walang harina. So, pure na walang harina. Sure kayo na walang harina. So, ilalagay na natin dito ang dito sa kabila guys is Oreo. And dito naman is yung Graham. So, ngayon ilalagay ko muna guys itong ube na may ube na may anong tawag dito? Ube na ay kamuti na may ube syrup. So, 1 tablespoon lang ilalagay natin bawat isa. Ayan. 1 tablespoon. Parang ang dami. Ayan. So, 1 tablespoon ilalagay natin isa-isa dito sa cupcake na So, may natira pa siya ay gagawin kong palaman sa tinapay.
Palaman sa tinapay. Ayan. Medyo dadamihan lang natin yung ano ng kamote. Yung ano ng kamote. Parang ube. Yan ang aking imbento. So, ayan, inaayos natin yung, ano, yung kamuti ube sa loob ng muffin cup. Tingnan natin kung ano yung kalalagyan nito, mga friendship. Kayo ang pistigo, ng aking bagong recipe for today. Kasi guys, bukas meron mag-ano dito, magpipicture ng yung ano namin tinda at ipapublish daw. Naimbestigahan na ako. Na TV na po ako, guys. So today, ayan, tapos na siya. Ngayon naman, guys, ito naman yung kabila na Oreo. Lalagyan ko siya ng itong cream cheese na ginawa natin. So, ngayon naman gamit ko yung 1 tablespoon na scoop at i-scoop natin sila ay siya yung cheese ano natin ay yung mixture. Sorry. Yung mixture natin tapos ano 3 tablespoon ang isang muffin, yung isang isang piraso, 3 tablespoon yun. At kung yung gustong ng recipe ng Oreo cheesecake, meron akong video, hanapin nyo lang yung Oreo cheesecake ko. Very masarap yun. Lalagyan ko ng 1 tablespoon ng OB syrup, yung natira nating yung mixture. Nilagyan ko ng 1 tablespoon. Kaya haluin natin. Ayan guys, sinalo-halo natin. Halo-halo natin ang mixture ng OB dito sa tanggalin, kunan natin ng konti at ihalo pa rin siya. Kung makikita nyo guys, ito yung itsura niya guys, pag yung OB flavor ng cheese cream, pure cheese cream ito, mga cheese. Kaya wait lang, gamit pa rin natin itong aking mahiwagang tablespoon. So, ganun, ilalagay natin naman dito sa may kamote flavor natin. Yan. Ilalagay natin ito sa ibabaw ang cream cheese mixture. Yan. So, lagyan natin. Ayan siya. Wow. Wow. Parang ang sarap mga guys. So, dalawa lang ang ilalagay ko. At baka magkulang. Haha. At marami naman talaga. So, ayan. 2 tablespoon ang nag-uumapaw. Ngayon naman guys, ang sinet aside natin na cream, ilalagay natin naman dito sa toppings dito sa tawag niyo kamote, yung ube, kamote. Basta lagay lang natin dyan as toppings. Ayan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ang pag-design ko. So, ayan. Gamit itong toothpick, i-design natin itong toppings ng pagganon. Isa-isa. Para may design siya.
Ayan. Ayan. Parang design lang natin siya ng may puti. Ganon. Ganon. Ayan na mga friendship ang aking luto-lutuan for today. Ang ganda ng kulay ng ube. Kamuti ube natin. Tsaka yung Oreo. Ayan na siya mga friendship. Ang ganda ng kulay nga, oh. At need pa natin lagyan ng ano dito, choco, yung sa ano naman, sa Oreo. At ito naman yung aking bagong recipe na sweet potato ube cheesecake. Ano kayong lasa? Pero we need to refrigerate. Thank you for watching, guys. I hope to see you in my next video. Bye. I love you.